Hello everyone! Welcome back to our channel. Kumusta po kayong lahat dyan sa mga buntis o sa mga nagpaplanong magbuntis po? Ano na pong kalagayan natin ngayon? Sana ay okay po kayo at nag-e-enjoy. So ngayon, pag-uusapan natin yung kung kailan at paano yung pagtawag sa ospital sa oras na manganganak na kayo. So, ano yung mga iba't ibang senaryo kung kailan pwede ka nang tumawag sa ospital o ipaalam sa ospital na kayo ay manganganak na. Hindi ko naman first time na manganak. So, ito ay pang second time ko na. Pero, kailangan ko pa ring reviewin lahat ng to kung kailan, ano yung mga senaryo, at kung paano yung pagtawag sa ospital. Lalo na dito ako sa Japan, manganganak. Tapos, after 4 years, dun pa lang nasundan yung aming panganay, kaya kailangan talagang repasuhin yung at reviewin kung ano-ano ba yung mga kailangan ko pang malaman sa pagtawag sa ospital. Number 1, contraction. If the contraction is regular, it lasts for 30 seconds to 1 minute, and then yung interval niya is 5 minutes apart. Yun, kailangan tumawag ka na sa ospital. Number 2, water broken. Kapag pumutok na yung water bag o yung panubigan mo, kailangan tumawag ka na. Kasi kailangan mo nang pumunta talaga sa ospital nun para ma-check ng doktor at kung pwede nang mag-proceed para dun sa pag-assist sa'yo sa labor at para ma-lessen yung time ng labor time mo. And para maiwasan yung risk of infection. Kasi within 24 hours, kailangan manganak ka na or maipanganak mo na ang iyong baby para maiwasan nga yung infection na yon. Number 3, bleeding. Vaginal bleeding. Kapag yung amount ng dugo na lumabas sa'yo is more than na dun sa normal na amount ng period mo o yung regla mo, yon, kailangan tumawag ka na rin. Yung pagdurugo na yon is normal response lang dahil yung cervix natin is nag-uumpisa ng mag-dilate, nag-open na siya, nag-widen na siya, tapos nag-stretch na rin siya. At nag-start na rin yung early labor. Number 4 is hard stomach ache. Kapag yung sakit is sobra na sa pangkaraniwan na nararamdaman natin kapag sumasakit yung tiyan natin, eto kailangan tumawag ka na rin agad sa ospital. Kasi baka iba na yun or manganganak ka na nga talaga. Dahil yung sakit ibang-iba dun sa karaniwan mong nararamdaman. Mas matindi yung sakit. Number 5 scenario, less movement of the baby. Kapag napansin nyo na hindi masyadong magalaw yung tiyan nyo or hindi siya gumagalaw, mag-isip ka na nun. Siyempre magtataka ka, bakit hindi siya gumagalaw ngayong araw na to? Dati naman, ang genki-genki nung nasa tiyan mo. So, yung kailangan, tumawag ka na rin. Kasi ang nangyari dun sa panganay ko, nung araw na yon, naalala ko, hindi siya magalaw. Tapos, pagdating ng gabi, ayun, pumutok na yung panubigan ko. Tapos, doon ko na-realize, nga no, hindi pala siya gumagalaw maghapon. Kaya kailangan aware kayo. Tawag na. So, yun yung 5 senaryo na kung saan pwede ka nang tumawag or i-consult mo sa ospital, sa doktor mo, yung iyong nararamdaman. Para kung sakali, ma-ready na nila dun sa ospital kung ano ba yung dapat gawin, yung kung ano yung mga dapat i-prepare nila doon kasi syempre mag-prepare pa sila doon. O ang hospital, sobrang busy niyan. Next topic is how to call the hospital.
So, syempre, kapag hindi ka naman nag-Japanese, tapos bigla nag-iisa ka pala sa bahay, sa araw na naramdaman mo na yung mga symptoms na yon, so, anong gagawin mo? O, lalo na ako, hindi ako nakakapagsalita masyado ng Japanese. So, paano kaya? So, kailangan, unang-una dito mag-secure ka ng, or dapat may kasama ka na nakakapag-Japanese, or kapag tumawag ka na doon, mag-ask ka ng somebody who can speak English para malinaw yung inyong pag-uusap. Dito naman sa Kanto Rosay, may mga nurse or doctors naman na nakakapag-speak or kahit paano nakakaintindi ng English. So, yun. Baka ang gawin ko is, kung ako lang yung mag-isa dito sa bahay, tapos talagang nadatna na yung panganganak, o araw na ng panganganak, yun, mag-ask na lang ako ng somebody na nakakapag-speak ng English para clear lahat yung mga itatanong nila sa akin. Kasi pag oras na tumawag ka doon, may mga information na itatanong sa'yo through phone nga. Magkaiba yung hotline numbers para sa weekdays, tapos Monday to Friday yon, and then kung daytime yon, magkaiba yung hotline. So, kung manganganak ka ng weekdays, iba yung number. Tapos, kung manganganak ka ng weekends, holidays, tapos nighttime, iba rin yung hotline para doon. So, sa Kanto Rosay Hospital, pag weekdays, tapos daytime yung panganganak o yung pagtawag mo, ito yung hotline, 044-411-3131. And yung oras ng pagtawag mo is from 8:30 to 4:30 pag daytime. So, yun yung hotline na gagamitin mo. Kapag naman nighttime, tapos weekends, tsaka holiday, ito naman yung hotline na gagamitin mo. 044-435-5007. So, ang oras naman ng pagtawag doon is from 4:30 up to 8:30 ng gabi. Yun yung time at saka yung hotline. So, magkaiba sila. Magkaiba yung hotline na gagamitin para doon. Kausap mo na siya sa phone o yung doktor or yung nurse man yun. So, may mga info na itatanong sa'yo. Yung name, age, hospital ID number, tapos itatanong din yung due date mo, at yung kung first time mo ba o second time mo ba na panganganak yun. Itatanong din sa'yo yung time of contraction na naging 10 minutes interval na ba siya. And then, kung pumutok na ba yung water bag mo, yun, itatanong din yun sa inyo. Tapos, ano pa ba yung, meron bang sinabi yung doktor mo do sa last check-up mo na kailangan mag-ingat ka tungkol sa ganito, sa pagbubuntis mo, o habang nagbubuntis ka. Kasama din sa itatanong sa'yo is yung, how fast was your last labor? Gano ba yun kabilis? Kung pang second mo na yon or third, gaano ba kabilis yung o yung oras ng panganganak mo dun? And then, itatanong din, gaano ba kalayo or gaano kakabilis makakarating sa ospital? Kasi dapat alam mo din yung time tsaka yung distance ng bahay nyo tsaka sa ospital para syempre yung oras din ng pagre-ready nila doon magawa nila. Last naman sa itatanong sa inyo is, what was the last exam cervix dilation nyo naman? Yun, itatanong din yun. Reminder pa sa hospital is yung no makeup, no manicure. Yun.
Tapos, yung mga accessories, kailangan walang accessories. Kung pwede nyong iwanan sa bahay na lang or kung gusto nyong isuotin yung mga accessories nyo after giving birth, ilagay nyo lang sa isang lalagyan and then sa bag nyo. Yun, doon pwede nyong ilagay. So, kung naka-makeup naman kayo, take off your makeup before going to the hospital. So, yan lang lahat yon. Sana nakatulong sa inyo o makakatulong sa inyo in the future yung mga nabanggit ko kung kailan tatawag at kung paano tumawag sa inyong hospital. So, salamat po sa panonood. As usual, enjoyin lang po natin ang ating pagbubuntis. At mag-ingat po tayo palagi. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to our channel. Thank you. Goodbye.